So yun mga kuys, wala pa si Kuya Leo at naisipan kong ako na lang muna magkabit ng headlights natin at chin. So yun, tara samahan niyo ako ng video. So yun, syempre, tatanggalin mo natin yung bumper. Tara. So yun mga kuys, nailagay ko na yung headlights, yung bulb na bigay ni Kuya Noel Jin, LED. Kakabit naman natin ngayon yung chin. Medyo nahirapan lang ako dun sa lock, ano bang tawag dun, basta ring something dun sa lock ng headlights natin, kasi yung LED merong fan dun sa gitna na nakakasangga pag nilalagay mo yung lock dun sa headlights. So yun, nakabit ko na yung dalawa. Kakabit ko na lang yung chin naman. So yun. Ito yung workplace ko ngayon.
ito yung type R chin. Tapos ilalagay ko yung OEM chin doon na nabili natin. So yun yung dalawang headlights. So yun, let's go. Ikakabit ko na ulit. Tara. Na yung headlights na dipo saka yung chin, isi-fit ko na lang dito, medyo maluwang pa. Ayan, magandang fit, mas luminis na tingnan. Yun mga kuys, kakain muna ako, ginabi na ako. First time ko nagkabit. Yun, let's go, mamaya ulit. Boom. So yun mga kuys, hindi ko na nabidyohan kagabi yung pagkabit natin ng headlights tsaka chin natin. So yun, let's do the reveal. Yan. Mas luminis na siya tingnan, no? Sorry, yun lang na kaya. Di po headlights tsaka yung chin na yun. So yun, let's do the reveal. So yun mga guys, umorder ako ng dashcam sa Lazada ulit syempre kasi Lazada lang. At nakuha ko lang siya ng 1,864 na magkano nga ba to? Nagtanong ako sa Blade eh. Sa Blade ano siya, 3.2 siya. Sa Blade 3.2 to. So yun, nakuha natin sa Lazada ng 1,864. Sale siya noon July 7. Tara, unbox natin. Matagal na itong na-release. Ang tagal na to. 3 sasakyan na namin yung ganitong ginamit namin. Okay siya. Wala naman nangyayari. Yung ano lang, yung memory card laging nagko-corrupt. Pinapalta namin, di ko alam kung bakit. So yun, 1080p, 30 fps lang. Pwede na din. Dashcam lang naman eh. So yun, tara. Oh.
Bali pang ano na pala to, pang apat na na-order ko. Sasama kasi namin sa benta. Ayaw ng mga bibili na hindi kasama to. So yun, JNTX sa parang pagkakita na to. Ewan ko kung orig to, parang pwede ito ah. Ito ba to? Yan. Iba kasi yung kulay na nabibili yung kulay gray. Parang duda ako sa isang to. So yun, buksan din natin. Tingnan natin kung nagana. May plastic din dito. Hindi ko matanggal ah. Yan. Maganda naman. Siguro bagong release to kasi hindi natin tanggalin ang plastic sa likod. Wala pala akong ano, memory card. Yan. Para sa sakyan natin. User guide. Yan. Hindi naman natin binabasa. So yun, mamaya kakabit ko to, samahan niyo ako mamaya ulit. Yun mga kuys, hanggang dito na lang muna. At kung humabot ka hanggang dito sa huli, solid ka kuys. Solid support mo. Maraming salamat sa'yo. Yun lang muna gagawin natin, magkabit ng headlights tsaka chin. Sa susunod na episode ulit, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe nyo yan at i-like yung video pag nagustuhan nyo. Maraming salamat mga kuys. Sa susunod na video ulit, matik na ako sino to. It's your boy Wen Vlogs, Wenier Buenaventura. Salamat. Bye.